Luya. Luya. I love you. Sabi ni Lola, huwag daw ganyan yung salamin mo, papangol na mo. Ayusin mo yung salamin mo. Paano ayusin yung salamin mo? Yan mo, oh. Yan mo, Charlotte, yung nose ko. Yan na niya ayusin. Asa tayo ngayon? Sa Capiz. Jollibee to eh. Eh, Jollibee yung Capiz. Jollibee Capiz. Alam mo na sa language ng Capiz. Oh. Ganito. Capiz yun! Ha? Bakit yun? Parang jump scare? So wake me up when it's all over. Parang bata ka pa rin. You act like you're 29 but actually you're 112. Sino mo ganun yung stick na to? Ha? Sino mo ganun yung stick na yan? Meron tayong ganyan. Bumili ka, tapos hindi mo na ginamit. No, I didn't buy that. Ikaw bumili nito. Ikaw bumili nito. Dati isang mahaba tong yun. Tapos tinanggal ko, tapos naging ganito. Lahat. Wait lang guys, may 4x4 pa ako. Eh. Pumunta sa Capiz para mag-cubing. Wait lang. Kaya ko 1-handed. 4x4 guys, 4x4. Tingnan mo, oh. Cubing in Capiz. Jollibee. May hashtag. Meron sa Dapat California. may hashtag tayo, Cubing in Capiz. Sige. Ano California? Yeah, I know. Eh, hindi naman kita yung face mo. Eh, ayoko na eh! Huwag ka sa ano mo lang. Sa cube lang. Okay, Because we're hashtag Cubing in Capiz. Wala. Yan. Okay! Dito. Meron. Hindi ko alam. Dirang na to eh. Gawin nating real cubing and Capiz. Cubing. Wait, akala ko mag-scramble net.